So extreme na extreme po ito mga katropang pochi kasi halimbawa mahulog ka dyan, bahala ka na sa buhay mo. I feel good. Hello mga tropang pochi! Andito na naman tayo sa aking YouTube channel. So welcome once again on my YouTube channel, The Bisayang Bulanong Vlog YouTube channel. Yes, Chris, it's your service. What the fuck are you doing here, you fucker? Ito na yung next vlog natin. So this is a part 2 of cruise ship tour. So ang ibabahagi ko naman sa inyo ngayon ay yung mga outdoor activities na may offer ng Costa Firenze sa inyo. Okay? So nandito na yung mini golf, extreme activities, tawag ito soccer stadium or soccer field. Lahat po yan makikita mo. Okay? So excited ka na ba? So let's go. At bago tayo magpatuloy, shout out muna sa Handrake Motor Shop located in Poblacion Sagbayan, Bohol, Sitio Kalubihan. Yan po, kung may problema po kayo sa motor or kailangan po kayo sa motor, dyan po kayo makakabili ng mura at di kalidad na spare parts para sa inyong motor, okay? So in Handrake Motor Shop, all you need, we provide. Mga katropang pochi, so andito na tayo sa ating mini golf. So ayan, makikita nyo, pwede kayo maglaro kasama yung anak mo o mga katropa mo. Marami yan mga katropang pochi. So area by area, pwede kayong pumili kasi syempre halos lahat or siguro naman sa mga gusto ring maglaro kaya dinamihan na nila. So pwede kayong maglaro doon, pwede kayong maglaro dito. So pwede kayong maglaro doon. Meron tsaka sa baba, meron din tayo mga katropang pochi. So hindi kayo mauubusan. Pochi, hindi po soccer field yung nakikita nyo sa likod ko, kundi yan po yung billiard. Yes. Hindi po to pool billiard, kundi kakaibang billiard po kasi gagamitin mo dito ay yung paa. So, wala po kayong gagamiting tako na pwede yung i-ganon. So ang gagamitin po ay paa. So ito yung tinatawag na football billiard. Okay? So tingnan nyo naman kung ano kalaki yung butas. Pwedeng ipasok yung ulo nyo. Meron pong parang billiard lang talaga kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6. So may 6 na butas. Tinatawag na corner pocket. Ang tinatawag naming extreme adventure. Okay? So gusto nyo yung manginig yung tuhod nyo or siyempre kung ikaw naman ay mahilig sa adventure activities. So andito may offer yung Costa Firenze sa'yo. Ayan, nakikita nyo yung mga green sa likod ko. Yan mga dadaanan nyo. Kumbaga tatawid kayo dyan. Tatawid kayo. So hanggat makarating kayo sa dulo, so kayo yung manalo. Actually this is sa pagkaano ko parang race. Kasi dalawang daanan eh. So pwedeng magkabulan kayo dyan. Wag na kayo mag-alala mga katropang pochi. Kasi sabi ko na nga ba sa Costa is your safety is our priority. So safety po kayo dyan. Mayroon po tayong safety harness na gagamitin. So walang problema po mga katropang pochi. So safety po kayo. So huwag kayong mag-alala kasi kung mahulog kayo dyan sa dagat naman kayo mahulog, hindi masakit. Seriously, what the fuck are you doing? Joke. So safety po yan mga katropang pochi. Huwag kayong mag-alala. Pochi, andito pala tayo sa water slide dito sa Costa Firenze. So ito yung water slide natin. So bago kayo sumabak sa slide natin, dapat ay mag-shower muna kayo. So ito yung shower. Dapat basahin nyo muna yung sarili nyo. Hugasan nyo muna, dapat hugasan.
water slide mga katropang Pochi. Tingnan mo, kailangan natin mag-mask. Napakaganda. Okay? Ito pala yung soccer field dito. So, yan po kadalasang yan po ang ginagamit pag naglalaro ng soccer dito sa barko. So itong Costa Firenze lang po ang mayroong soccer field. Kasi usually sa mga barko ang outdoor event usually is basketball. So like Diadema may basketball court sa taas, at saka yung Esmeralda malaki yung basketball sa taas. Ito naman iba kasi ang sa kanya is soccer field. So saka pwede rin gamitin to for volleyball at any outdoor activity. Pochi, ito yung pathway. So kung gusto nyong mag-jogging or mag-walking, so meron po tayong pathway. So yung pathway na po yan, kung susundin nyo po, iikot po yan sa buong barko. Hindi dito lang, sa dulo, tapos dito sa kabila, tapos babalik naman. So paikot-ikot lang yan. So kung gusto niyo ng papawis, kung gusto niyo mag-jogging or mag-walking, so meron po tayo dyang available. Ito po katropang Pochi, pag nagja-jogging ka o nag-walking ka ay malalasap mo yung syempre fresh air, or kasi mahangin dito maganda yung panahon. Saka makikita mo yung syempre pag naka-port ka, makikita mo yung views sa labas. Mga tropang Pochi, naipakita ko na sa inyo yung magandang may offer ng Costa Firenze sa mga gustong mag-cruise o sa mga gustong mag-maaliw or maganda yung bakasyon nila. So dito na po kayo sa Costa Firenze at marami po tayong ma-offer sa inyo. At sa mga gustong magtrabaho sa barko naman, pwede na po tayong mag-apply at siguro nakita nyo kung gaano kaganda yung ating barko. So hindi kayo maboboard, hindi mag-enjoy kayo. So sa mga gustong mag-cruise dyan, biyahe na, arat na. So mga tropang Pochi, naghihintay na po sa inyo ang ating napakabagong barko, ang Costa Firenze, ang bagong barko ng Costa. Okay? So see you here on my next vlog. Thank you for watching. Sa mga nakasubscribe na, thank you for watching. And sa mga hindi pa nakasubscribe, just press subscribe button para ma-update mo sa mga upcoming videos ng ating Bisayang Bulanon Vlog. So mga tropang Pochi, see you on my next vlog.